pastillas, we need the following ingredients: condensed milk, powdered milk, and sugar. Ang first part, we will combine the powdered milk, about 4 cups of it, to a 300 milliliter of condensed milk. Push po natin sa gitna. And we will mix it. Pag nabuo na natin ang mixture ng condensed milk at saka powdered milk, iiwan po natin siya ng mga 1 hour hanggang sa para masipsip ng powdered milk yung condensed milk. After 1 hour, dagdagan natin ng konting powdered milk. Pagka medyo mabasa-basa pa yung yung pinapatuyo natin mixture ng condensed milk at powdered milk. Pag hindi pa masyadong matigas at nakikita nyo medyo basa-basa pa siya, dadagdagan lang natin siya ng konting powdered milk hanggang sa maging maganda na yung texture niya. Yan, yung medyo makintab-kintab lang konti. Tsaka pag hinawakan nyo, hindi dumidikit sa kamay. Pag inikot nyo siya, ganyan ang magiging itsura niya. Hindi, walang didikit sa palad nyo.
na po ang itsura ng ating pastillas. Dito po nagtatapos ang ating video, ang paggawa ng pastillas. Thank you for watching DonRaffy TV. Please don't forget to subscribe.